How's everyone? Hello mga sis! Andito ako ngayon sa Ian Mall. Kumusta mga sis? First time ko mag-live sa aking phone. Andito ako ngayon ay sa kasi nagpa-dentas. Kumusta ang lahat? Hi sis! Kasi andito ako ngayon sa Ian Mall. Sabihin sa'yo ng aking food. Hello din! Yan yung food ko dahil. Naghintay ako dahil. Starla! Mega mega shoutout! Greenbox! Hello sis! The Bondox! Unsa na food ba? Bayut! Ang inyo ko dito din. Hello everyone! Alam nyo guys, nag-ano ko dito guys, nag-live ako guys, kasi paubos yung data ko guys. Sayang naman yung data no, nagbayad-bayad tayo, tapos hindi ubusin. Mega mega shoutout, Soul Abby. Saan na yung mga message? Ay, nawala yung ano dahil. Mag-comment na good mo. Nawala na gusto siya. Road A channel, mega mega shoutout. Starla, si Starla sila po. Good evening everyone. Salamat sa patambay. Yes. These backs, yes, mega mega shoutout. Hi sir, Road A channel. Huwag niyo akong tusukin ng dagong. Guys, nagutom ako guys. Dito ako ngayon guys, nakahanap ako ng kagandahan para tayo ay kaganda. Hoy Bayot, hindi o yung star na yan, ano kaninong ninja yan? The Bondox, Bayot. Hi Divax, hi sis. Pwede kayo magkikitan sis. Yung mga kasama. Hello? Uy, sulabi. Naku ba? Ano na? Ano si Oki? Ano doon? Day. Salamat, Day. From my heart, Day. Na-fix yung mga ano natin, Day. Supporter. Suryots. The Venturies, couple. Tagal naman ang pagkain. Pa-member si Soul Abby. Hello, na ano ako doon, na bigla. Guys, may check ako sa inyo guys. May check ako guys. Alam niyo ba, ano yung pinaka, ito. Huwag kang maingay dyan, Day. Mamaya na yung malipad-lipad, Day. Mamaya na yan. Okay lang, hindi kayo mapalipad, whatever. Kasi ako, nakacheck ako dito. Alam niyo ba, isa sa secret ko, bakit ako maganda? Bayut, magalit sila Bayut. Quiet while. Ito yung secret ko guys. Bumili ako guys. Magalit ko guys. Kendra, Edliano. Buti ako sa wife. Bumili ako ngayon guys ng gamit ko. Ngayon guys, ang ganda ko siya sa mga stress, sa mga sa skin. So, ang ganda ko siya guys. Baby chocolate. Meron ko sa Pinas guys. Ito yung mga ginagamit ng mga kulesa. Soul Abby, salamat kayo sis. Pamember dito sis. Sana all. Uy, sana all. Ay, nahiya tuloy ako. Nahiya ako ba? Uy, ganito. Sa Pinas, nagbinit ako dati sa Pinas. Bininta ko siya ng ano. Nagita ba? 400 pesos. Binod ko mga, hi sir, magandang shoutout sir. Bininta ko siya guys na
Sardinas. Yes, guys. Dati, talaga sis, hindi ako nagbenta. Ngayon, nag-start ako nagbenta din. Share ko lang sa inyo. So, Dylan TV, medyo malap siya. Ngayon mga sis, you know, minsan, ano tayo sa YouTube. Stephen Hernando. Lagi na, Yots, tingnan niyo yung phone ako dito, Yots, ha. Ano ko muna ko, Yots. Okay, gamit ko na. Kukunin ko muna yung food. Ay, ito mati. Ano na, kukunin ko muna yung food. Kunin ko yung food, day. Kaya ako, day. Saan ang camera, guys? I'm back, guys. I'm back. Buwan talaga ako. Tingin yung tao dun. Bakit niya ang ingay? Hello, sis. Haji Kawamoto. Hoy, di kita niya si Haji Kawamoto. Taga-Japan siya dun. Ala. Kaya yung mamlog sa'yo pala yan. Sorry, guys. Hindi ko alam. Kasi, alam mo naman, pag ako yung mag-live, alam mo ko, ninja yung gamitin mo. Hello! Pagbilang ka pidila, ma'am. Shadow Bossa. Andito pala si Langga ko. Mega love shoutout. Staffa mo support. Hi, sir. Mega love shoutout, sir. Thank you, sir. Oy, andito si Dimar Kumar. Oy, yung friend natin sa ano, guys. Supportive siya, uy. Sabaos. Hello, guys. Kuha muna ko ng upuan. Kasi sabi nila, guys, pag ano daw, guys, mamaya na, sis, kain. Pag ilagay daw yung bag dito sa table, hindi daw yan maganda. Malas daw yan, Yots. I'm beautiful. Whatever they say, I'm beautiful. Yes, Doy. Kaya, Doy, dito ko nilagay ang aking bag. Sabi nila, malas daw. Yes, sabi nila. Sa Japanese, guys. Sa Japanese, bago kayo kumain, may mga ano dayo, sinong single dyan? Sinong single? May mga hapon. Ako hindi ako single. Sabi nila, day. Anyway, my lesson for today. Kendra, andito pa rin si Butchak. I love you, sis. Miguel Bishada. Mamaya na nga. Dito sa Japan, bago kayo kumain, guys. Ganito yan, guys. Itadakimasu. Ganon. Itadakimasu. Thank you for everything. Debra, sir. Okay, oh. Huwag kang ganyan, sis. Shadows Bossa, may ganilap shoutout. Dito yung langga ko, sis. Magandahan kayo sa view, lalo yung mga single dito sa gilid. View daw. Sa akin, bawal na. Bawal na yung mga view dyan. Ano na tayo, taken. Si Ginas, naghanap doon ng hapon. Wag na kayong mga charot-charot. Happy, guys.
Ay, ginoo ko guys. Ang sarap talaga magkape guys. Lalo na yung mainit na kape. Ayaw daw yung kape. Lalo na pag mainit na kape, ang sarap talaga guys. Saan sulabi? Hi sis, Cherry. Cherry Dumaok, dengan Laksara. Ito guys, yung binili ko guys, chef na siya. Hala ka diya. Hala ka day, maliit ang ano. Ano maliit? Anong maliit yun? Guys, ito yung naano ko guys, na diet ko guys. Nag-order ako kay anak. Guys. Yung height. Okay. Halin, yung height hapon day. Yung nabayaran ko guys is ano. Child dental. Yes, dahil. Dengan hilap siya dapat. Hi sir, good evening sir. Ang tawag nito, 1,900. So, sa piso guys, nasa ano siya, 900. Hi Mr. Chard, magdikitan kayo sis. Si Chard Bento, best ano yan, best supporter. Huwag kang ganyan, mahalata tayo na yan. Para lang sa mga single. Pag hindi single, alis na kayo dyan. Kapag mahal, dahil sa Pinoy kayo Sa Pinoy kayo. Ito sir. Okay, thank you everyone ha. Marami na akong bayaran nito ba? Oo sis. Ano kasi siya? Well. Ano kasi yung mas burger, tama ba yun siya? Pa-pronounce. Ano kasi siya guys, dito sa Japan, isa sa healthy na yung ganito ba, yung mga burger na yan. Compare sa, not McDonald's. Kasi yung McDonald's is mas mura talaga siya. Pero yung mga hapon, gusto nila dito. So, kadalasan ng mga customer doon sa McDonald's na pinupuntahan ko hindi lahat. Sabihin mo lang, maglahat. Kasi mga bata, gano'n. Hi sis, salamat sa katambay sis. But, ito talaga, mas mabenta ang mas burger. Hibig siya. Pa-dentist. Kaya ako pa-dentist dahil. Ito. Pa-dentist ko dahil. Tapos, balik ako dito sa Dito ako sa ito. Si anak, binilhan ko na si anak ng pagkain. Pasa niyo sa akin sa PM ha. PM. Good canal sis. Okay, Sir Char. Thank you sir. Ingat. Solid yan. Solid friend. Starla. Yung Sulabi. Pasalamat ako Sulabi. Paano magpalipad nito magpalipad din tayo. Thank you sis. Sheryl, maayo ka na ka. Sis, hindi ka ito naka-schedule mo. Kung naka-schedule today, nanawagan tayo sa sa 28. Kanino tong media?
maganda na yung minsan ng ganito na yung makikita mo yung mga organic na mga friendship natin. Ay, no, hindi naman siya mga organic views na. Pero organic views na din yan, mga friends natin. Na hindi naman na-schedule pa. Kasi guys, dito sa Japan, dito sa Japan, siyempre naman no, Japan, mula sa Pinas. Kasi every Thursday, mag-cut na yung data nila. Bukas, may 31 ba? Si Cheryl dumaog yan. OFW. Sayang din, kaya iubos ko siya. Salamat. Salamat, Chad Bentor. Oh, dikita niyo si Chad Bentor. Mabait yan siya. Salamat. Salamat yan. Pwede tayo na lang magchika dyan ha. Tayo na lang magchika yun. Sarap. Tayo na lang. Parang tayo na magchika. Tingnan nyo guys. Guys, guys. Ay, niloko ko guys. Okay, sis. Dabondok, salamat sis. Sis, tingnan nyo sis. Kaya tingnan nyo ba? Iba ang lasa guys. Sis, ako bahala kay Chad. Eh. Sumakit tiyan ko bigla eh. Isang kagat. Para to sa aking langga. Sarap. Sarap guys. Kahit walang jowa, basta may lang. Basta burger. Sarap. Day, tagal na day. Wala day. Wala talaga day. Hindi ko na alam anong lasa day. Kaya dito ko na lang ibuhos ang day, lahat. Sarap talaga. Chocolate. Jowa or burger? Chocolate, oy. Adventurous. I love you, sis. Isang kagat. Itong kagat na to. Para kay adventurous couple. Iba dahil. Pang Pakistan na burger dahil. Ano naman, pang kay FK Yaya Vlog. Pang Hong Kong dahil. Wait lang. Hindi pa sa manghang. Love you guys. Pag nasa tayo guys, restaurant. Pag nasa restaurant, ganun yung kain guys, Ganon. Sa bahay guys, ganito guys. Pag-social, Pag-social dahil minsan guys, Pero ako guys, totoo lang. Hindi ako social. Hindi ako social guys. Yun ako, ano na ako guys, simpleng tao. Simpleng tao lang talaga ako. Long time. May nagsabi ba sa akin dahil? Ano ba?
yung kain ako kain. Siyempre, nasa bahay ka, diba? Magkamay ka talaga kasi Pinoy ka. Sabi niya talaga dahil bigyan daw ng ka-art-art. Diyos ko, Lord. Siyempre, depende sa lugar niyo. Siyempre, pag nasa Japanese restaurant kayo, magkamay ka. Mag-chopstick ka daw. Pag nasa mga restaurant tayo ng mga tsada-tsada, hindi mag-sport at ka-sport. Pag nasa bahay ay kamay, dahil. Kasi Pinoy tayo, wag nang mag-arte-arte. Sarap pala. Ako bawal sa ito. Sa balay, wala problema. Sa bahay, wala problema dahil. Ganyan pa yung paa, nakaganyan pa yung paa ko. Anong chika? Out of topic na ako may chika sila dyan ay. Taba ba siya? Ayaw mo na mag-chika dyan, babe. Baka mabulunan ako. After guys. Busy siya guys. Hello guys, hindi ko naman malayan guys. Ano na pa, 21 minutes. Ganyan talaga na pag ano. Kung masaya ka sa live mo, kahit hindi sila masaya. Tiyala! Masaya ba kayo guys? O kayo, magsaya na lang kayo dyan. Kasi pag pang watch hour na. HK Yaya Vlog. Sis Rene, wala kayo. Wala kang tabangan. ゼロになったら一回やろう。そう。 Lagi. Mukbang flow. Magmukbang kasi baka sitahin na tayo nito. Ang laki ng yan. Guys, may chika ko sa inyo guys. May chika ko guys. Sarap guys. Asin puntik. Alam niyo guys, bumili ako ng guys. Ito guys Bumili ako nito guys. Ano siya guys? Remote guys. Sino gusto mag-order dito guys? Ito din PM lang. PM lang guys. Mura lang guys. Pwede international ship. Dyan. Saan sa inyo? Pwede lang. With product. Ikaw pala to sis. Hello sis. Lagyan mo ng shoutout, Miss Anne Biniarchan. Ito siya guys, hand cream. So, pwede siya morning, pwede siya night. Mabango siya guys, yung hili kasi ako sa mga self, yung relax na relax yung katawan niyo ba yan? Ito siya guys, yung hand cream pang night time. Kaya yung hand natin guys, kahit hindi siya tayo mayaman guys, okay naman din yung hand natin. Mura lang to siya guys, mura lang. Ito naman guys. Hoy Chiren, makinig ka Chiren. Nanawagan ako kay Chiren at saka Benchores, makinig kayo. Mga ses, ano nga mga ses? Nanawagan ako sa aking mga ses. Ako muna mag-check kami.
ito guys, bumili kayo guys, may mga online dyan. Para po sa mga ano to, sa mga yung mga pimples. So, di ba? Kahit hindi ako maputi sa personal. Sexy lang talaga ako guys. Huwag kayong magalit. Hindi ako maputi sa personal. Maganda na talaga katawan ko guys. Ganon yun guys. So, pag kung hindi nyo tanggap, huwag na kayong mag-react guys. Kasi hindi talaga kayo, hindi, ay, nako talaga. So, anyway, bili kayo ng mga guys para paano sa face natin, papinting, sa mga heart, papinting, at saka, kahit pagod ka guys, hindi ka talaga maano guys, yung parang feel mo na pagod ka. Dati yung nag-work ako sa heavy na work. Ito yung nainom ko guys, yung bilit chocolate. So, PM your orders. Ay, excuse me ulit. Excuse me guys. Sana all. PM your orders guys. Try lang to guys eh. Ayan mga sis. Salamat sis. Oh, salamat sis. Okay. 持ち帰り。お持ち帰りに、はい。お願いします。はい。終わった？この前のもできてます。これお願いします。はい。Pang-tester. Oh guys, get na yan siya. Hello everyone! Ako pala si Warren in Japan, from Davao City, half Bisaya, half Oral, half tao, half animal. Sabot lang guys ha. Alam nyo guys, ano lang pala ako guys, wala na akong problema sa mundo guys. Ano lang pala ako, ganito lang talaga ako guys, yung mag-smile, yung gano'n. Ano lang, gusto ko talaga, yung happy lang, yung positive sa buhay, yung ganyan guys. Ayun yung mga epal-epal guys. So ganyan yung yung personality ko na parang sa public, nakikita nyo na ganyan ako. Kahit walang nagtatanong guys. So since live ko po, sabihin ko na lang. Ganun yun guys. Kunin ko na po siya guys. Huwag tayo mag-seryoso sa life. Yung serious na talaga na serious ka na parang matiurok talaga. And Angela, let's set a channel. Hi sis, bigyan mo channel. Sis, maglagay nga kayo ng bakas sa sa LS ko now. Mabalikan. Yes, huwag mag-seryoso. Uy. Face-to-face basis. English yun. English. Hindi talaga yung sabi nila, hala, si Waray. Parang walang problema. Kasi tawa ng tawa. But alam nyo, kung sino pa yung tao na, sabi nila ha, kung sino pa yung tao na yung Japanese dahil, Japanese. Sabi nila guys, kung sino daw yung palatawa, sino raw yung mga joker, sila raw yung guys, yung maraming dinadala sa buhay guys. Totoo yun guys. So labi sagot. Lases. Oo sis, ganyan talaga ako sis. Wala ko pakialam. If nagkamali ako, I'm sorry, I'm just a human. Ganon. Kung nagkamali ka, patay tayo guys. Ganun lang talaga. Kasi alam nyo guys, yung mga pinagagawa natin sa buhay guys, bad or good, may karma yan. Yan talaga yung palaging sinasabi kahit hindi pa ako YouTube, whatever. Hi sis, Falconia, may ganda na shout out. Kasi kahit maldita ka, kahit malaki yung bibig mo, but pag maganda yung mga ginagawa mo outside sa camera, mali.
likod ng camera or harap ng camera. Kasi guys, mga vlogger guys, hindi lahat ha, hindi lahat. Yes, ano yan sila, mga mababait tingnan, ganun, pero hindi natin alam yung mga ugali nila sa real life. Yes. Yung mga, uy, ano, ganito ba niya? No. Yes, Pinterest, ganun. Hindi ako ganun, guys. Kung ano ako sa camera na parang maldita, parang bugira daw ako, guys. Pakin mo. Charot. Ano, ganito ang pag yung style ko. Pero pag ano, American flag, wala yung guys. O ay yung ano lang, yung char-char na to, guys. Ganito daw, guys, yung parang wala lang, happy lang. Because life is too short, dapat beautiful. Beautiful inside and outside. Guys, ang sarap na kawin nito, guys. Bawal kasi, guys, baka maano tayo deport. Ang cup nila. Sis, igala ko kayo dun mamaya, ha? Pagkatapos nito, nag-wait ako sa order kay anak. Hi, sis! Sa SIB Vlog, nag-shout shout out. Salamat, sis! Nahiya ako sa iba kasi hindi ko sila na ano. Hindi ko sila, baguhin pa kasi minsan, pupunta sa channel ba. Mag-ano kayo mga sis, ha? Magbakas kayo, sis. Okay, sis. Venturous couple. Thank you, sis. Kailan ka mag-live? Venturous. Sige na. Pag-live, sis. Oo, sis. Uy, Venturous ba? Pag-live ba? Pakita mo yung Pakistan yachts. Jenna. Ayan ka pa, Jenna. Charot! Okay, sige, sis. Sige. Starla, okay sis, salamat sis. Duhay mo kambay sis. Di kong bayad, oy. Joke lang. Joke lang sis, ano lang, hi, Fred Konya, may ganda shout out. Masanay na kayo sa bibig ko kasi ganito talaga yung bibig ko. Bahala kayo dyan. Ito yung bibig ko, pero hindi makapal yung mukha ko. Makapal lang sa camera. Kasi mga utang, bayad daw. Hi, sa 6 million. Patapos na to. Ay, hindi pa pala. Ano kayo dyan? Ilagala ko kayo dyan. Magbayad muna ko. Ay, hindi. Kunin ko muna yung kay ano. Guys, sa Japan, guys, after ka mag-eat, ano yun siya, gochuso sama deshita. Ganon. Butchak pasaway. Butchak badlungon. Lagi mo lang shout out. I love you, sis. Sis, ano, amigahin nyo talaga yung si Butchak, sis. Kasi pag hindi kayo niyan iiwan, sis. Kahit sa ano, sis, sa ang bigmaan. Mega may love shout out sa mga taong pupunta lang sa bahay natin pag may upload. Mega may love shout out sa mga taong nagpapasupport, hindi nagsusupport. Mega may love shout out sa mga taong support talaga, yung support. Mega may love shout out sa mga taong nagbabalik loob. At mega may love shout out sa mga sa mga alert. Mega may love shout out. Ulit ko muna yan, ha. Tawa ka din na. Plus, mega love shout out kay Gina's channel. Balik loob na kayo, guys. Magbalik loob, guys. Kasi ano to, guys, fresh from the farm, organic. Si Gina's, guys, i-play niyo yan, guys, kasi magdamagan yan siyang naglista, guys. Wala pa yan siyang toothbrush. Naglalapag na yan siya, guys, ng mga schedule. Wala pa yan siyang kape.
Wala pa yung mga chuk-chak na asawa niya, guys. Lapag na siya, guys. Grabe, guys. Sana all. Wait lang, guys, ha? Balik ko muna ito. Wait lang, guys. Wait lang, ha? Dito ako, guys. Ito yung kay anak. Take off kay anak, no? Siyempre naman, no? Magkain-kain tayo, tapos ang anak, wala. Yeah. Ano ganun, sis? Oo nga. Request pala ni Butchak na, guys. Ito, guys, wala yung char-char. Sabi niya, may gamit shout out daw sa mga tao na gusto pa support. Pag ano lang daw, may mga bago daw upload, sabi daw niya. Huwag kayong ganyan, guys. Uy, maawa kayo sa kanila, guys. Magbayad din kayo, guys. Ay, sis, yes, travel cooking. Mag-give and take kayo, guys. Huwag kayong Nenay Kitchenera Cook, may mga shout out. Huwag kayong ganyan, guys. Dapat magbayad talaga, guys. At saka, guys, huwag kayong magkontak-ulit ka, guys. Kasi, hindi naman, it's not all about life yung life natin dito sa may ampunan ng waray. It's all about friendship, diba? So, nasa sa inyo na yun kung ano yung purpose natin sa ano natin, sa bangin natin, diba guys? Yan yun. So, dapat talaga guys yung mga pagsasakit natin, the power of love with the confidence, gano'n. Ano guys, huwag kayong mag-share guys na, dahil gano'n lang kayo. Pero kung dapat from your heart, kasi pag mag-bless ka guys ba, greetings from the people out of the Grand Canary, Spain. Ano yun guys, kasi ako, hindi natin alam na hanggang kailan yung channel ko, hanggang kailan, pag-ipin na forever tayong lahat, diba? Based on sa experience ko guys, marami talaga tao guys na na-stop talaga sila guys. Na-stop talaga sila. Na-stop talaga guys. Mga money na mga money channel na, stop talaga sila guys. Kasi nga, wala akong mga support ba na, huy, kaya mo yan sis. Push mo yan sis. Ganon. So ano guys, pag mga ganyan guys, dapat i-encourage natin sila na huwag mag-stop, ganun talaga. So it's not all about play, it's not all about money, ganun. As long na safe yung mga channel natin, mga organic. Pero ito sorry guys, maganda ba ako guys? Kung iba guys ba, mag-smile sila guys, money ka lang. Ganyan tayo, din po no? What? Sa ganun guys. So guys, ganito guys. So anyway, back to topic. Ano guys? Mag-ano, alis na pala ako. Ang ingay ko. Ano lang, irampak kayo dun sa ano. Irampak ko kayo ha. Irampak ko ngayon doon. Irampak. Uy, wala lang yan nagsalita. Ulit, basta masaya. Lahat ng pinagagawa natin sa buhay, kahit chuk-chak pa yan o mga benefits or mga kahit ano, basta masaya ka, go. Ganun lang guys. Pag hindi ka masaya, wala. Ano lang yan siya, panandalian. Yung parang napipilitan ka. Wait lang, make up muna ako eh. Make up muna ako kasi ay. Maria Mercedes ang pangalan ko. Sa aking pamilya tinutulak ko. Nagtratrabaho na kahit ano.
Sanay ako magbulak ng buto. Magayahin ang trago. Si Waray guys, masayahin talaga si Waray. Huwag lang talagang i-touch. Huwag mo i-touch guys, kay bumba talaga guys. Alis ako guys. Mayo? Ganyan tayo guys, para makita yung ano natin, kada viewers. Alas ako guys. So dito sa kabilang dulo, ito ko kayo. So ito yon mga kids. Mga kids playground nila. Yan. Dito guys. Pwede mag-play dito guys. Ang cute siya guys oh. Cute siya. Ito yung mga game station nila. Yan siya guys. Yan yung burger. So dito guys. Thank you sis. Salamat sis. Guys, maglagay ka dito ng pera. Magkano kaya dito? Makakuha ka nito guys, jackpot bag. Hindi, nag-tour pa ko yachts. Yan. May ano dun dito. Yan, yung makikita nyo sa ano. Yan. Dito iligay yung pera, tapos mag-gift kayo. May food din guys. Oh, ayan. Diba? Ganyan siya guys. Ang dami pala dito. First time ko dito guys. Hello guys, nandiyan pa kayo guys. Tour ko kayo. So yan yung magpa-picture ka. Guys. So dito tayo sa sa favorite place ko. Hello, Talors. Andito ka pala sis. Andito si Talors, Lorna Monterde. Mega balap shoutout. Dito tayo sis kasi nag-sale sila. So, nag-sale sila yachts ng titingnan natin. May ganito akong shoes dati. Oh. May ganito akong shoes dati. May ganito ako, guys. Ano na, sis? Mag 7:30. Ito, sis. May ganyan ako dati. Ay, may ganyan pa ako ngayon. Uy, mura lang siya, oh. Mura lang siya, oh. Branded na to siya. Vans. Mga branded. Pangbata. Kay Junjun. Hi sis. Bigyan mo lang shoutout sis. Salamat sis. Nag-sale sila. Nag-sale. Oh, nag-sale pala sila. Dito ako bumili ng shoes. Hi sis! And sis. Ito yung mga Vans na Ay sis, naihi man ako sis. Oy. Naihi ako sis. Yan. Yan yung parang nila, library. Hello sis, may gabi nag-shoutout. Sports party.
sis, maupo muna ako sis kasi parang ang bigat ng tiyan ko. Uy, thank you sis ha. Magbakas tayo sis, magbakas ha. Sis, oh, may apam sis, oh. Ay, ikaw pala to sis. Sis, tawag nito sis, oy. Kasi naman itong mukha ko deh. Wala sis, nabusog ako sis. Sis, nabusog ako sis. Eh, magpupo muna ako dahil. Oo, kasi nag-dentist ako ba ng dentist. Tapos ano na, patapos na yung, ano ko, yung data ko, kaya mag-ano muna. na, nahingil ako eh. I'm so excited. Thank you, 19,000 million. Ninja pala ko ni The Squads. Nakaka-touch mo kayo, oy. Wait, dito ako. Diyan, yan, suki ko yan dyan. O, receive. Dyan, Jang Sports Authority. Dyan ko binibili yung mga gamit ni Junjun. Yung mga shoes namin, na pag mag-sale sila, mga branded, mura lang siya. Alam mo yun, itong cellphone na ito, ganda ang ano, kilos ng mukha ko. Dito tayo sa light na light. Para mas ano ko na siya. Sa birthday na lang ako mag-ano guys, mag-ano, tawag ito, yung mga damit tips, maghingi ako sa inyo na. Napagod naman ako mag-ano mag-okay. Ay guys, mag-ihi na ako guys. Mag-ihi na ako guys. Tapos nakita ko sa inyo yung ano guys, yung toilet sa Japan. Mga high-tech guys. Nakita ko sa inyo yung mga toilet nila. Hi sir! Thank you sir! Ito yung favorite place ko guys. Diyan, favorite place ni Junjun. Mga mas, mga ano-ano pa dyan. Akong toilet guys. Jenna's channel. Salamat kayo sis. May toilet talaga sa dito. May toilet talaga dito guys. Ito yung ano. Wala nang mas dahil na. Second vaccine ako dahil. English, parang English school. Parang center, ganon. So, we are here now in the toilet. Parang may multo. Walang multo dito guys. Dito na tayo guys sa toilet ng Japan guys. Malam na kasi wala tayo sa Pinas. Si Madam guys. Tak! Charot! Walang tao dito guys. Guys, ito yung old style na toilet guys. So mag-ihi ako guys. Yan guys. Okay guys, hindi ko yan marinig guys. Mag-ihi ako kasi may music. May music sa guys. May music. Yan. May music. So, hindi nyo marinig kung nag-ihi ako kasi may music dyan guys. Bahala kayo dyan guys. May ano yan siya. May music. Wait lang guys, kasi hindi na talaga kaya guys. Baka makaano ako sa daan guys. Yun yan yung toilet dito guys. Kaya itong toilet na to, tingnan nyo guys.
Diba? So, pag mag-ano ka guys, pakita ko talaga na pag mag-inaw ka, yung mag-awit ng tawag ng kalikasan guys. Ano? Tawag ng kalikasan guys, hindi ka ano guys, hindi mabisto guys. Ang ingay guys, ng mga tao. Ganyan siya dito guys. Ganyan ka-high-tech ang Japan. Dati guys, yung bago pa ako sa Japan. First time ko talaga guys sa Japan guys. Alam mo, pag-ihi ko guys, sabi ko ano yun? May tunog guys. Pababa na ako guys. So, may tunog siya. Sabi ko ano yung tunog na yun? Ah, okay. Nag-ano pala siya, yung parang ano ka ba? Nagpika, tapos yung music niya parang char-char lang. Pauwi na ako guys. Hello, 20 million viewers. Ang dami naman. Ay, naku guys. So, ito na guys. Baban tayo guys. Sol Abby, saan ka na sis? Sugilang TV. So, pauwi na guys. Super quiet na ng mall. Yung Starbucks. Next time guys, igala ko kayo sa main city talaga namin. Alex, Palado, Alexandra. So, to guys. Next time, punta tayo sa big city talaga. Basically, waffle, Starbucks. Diyan ako nag-coffee seminar dati sa Starbucks. So, iba-vlog ko yan. Ito yung Itsuya. Mga branded items. Mga branded items ng pagpaganda. So, ito yung si Warai, guys. Hello, guys. I'm Warai in Japan. Kumbawa para sa channel ko. Shout out. Don't forget to like, comment. Huwag mag-away guys. Bad yung away-away guys. Nandito na ako sa labating guys. Yun ang tao guys. Yun ang tao guys. Yan yung life natin dito guys. Paggabi na. Walang tao guys. Malayo ba yung Imabari dyan? Ano yung Imabari? Hindi ko alam yan sis. Ano, place ba yan? Okay lang sis kasi minsan lang makagala. At saka hawak. Thank you. Hawak ko naman yung oras ko so okay lang. Yan guys. Hi sis, salamat. Andyan pa rin kayo sis. So actually guys, may car na ako guys. May car na ako. Wala pa akong license. Iba sa Japan, super yung gastos ko na sa license ko kasi hindi talaga ako nakafocus dati guys. Wala, di ko alam sis, saan yan. Tapos guys, yung nagasto ko alam ng mga taga-Japan yan na more or less 200,000 yung gastos nyo sa license. Kaso hindi ako nakapag-focus. But try ko ang my best na magkuha ulit.
magbasa ko guys, pauwi. Hopefully, this month ay next month, makuha ko na yung license ko. International license ko. I-convert ko siya agad. Kasi diba, mag-ibang dagat tayo. Tutong Lagramas. Hello! Tutong Lagrama. Makita na sana. Makita ko na. Yan siya guys. Gabi na talaga guys. Mahal yung car na yun guys. Yan. So here sa Japan, ano na siya? 740. Totong Lagrama. Ano, main mo to siya, sir? Good evening. Taga saan ka, sir? Pwede kayo magdikitan, sir. Mga branded yan sila dyan, sir. Mabait pa, sir. Mga legit. Sis, ano ba, sayang yung oras. Dikitan nyo yan si Totong Lagrama. Oh, good evening, sir. Sa Cebu Day. Kadagaw mo ko, sir. Oh, ahead kami sa Pinas ng 1 hour. Ahead kami sa Pinas ng 1 hour. Sis, dikitan nyo si Totong Lagrama. Sir, pwede magbakas ka sa any ano ko, sir? Any videos ko. Ito na, mag-walk muna ako. Mag-walk muna sa barangay. Oh, sige sir. Salamat kayo, sir. Oh, Bisaya. Kung mama Bisaya, si Papa is taga Leyte, Waray. So guys, yan yung dentist clinic. Diyan ako galing kanina, sa root canal ko guys. Yan sila guys. Magaling na yan siya. Magaling na Kiets Kendra. Magaling na mga dentista yan sila. So, andito ako sa bus station. So, dikiti sila, sir, kung nakay time. Then, pagbakas ako, sir, pagbakas. Para makita na ako, ha? Magbisaya ako. So, pagod ako. Ito yung schedule. Maya. Ano na oras? Schedule na oras. Nanji? Hindi ko made. Gabi na dito sis sa Japan. Thank you sis. Pag-sell lang sa akin ng sis ha. Mamayad ako sa alis. Hindi na lang yung bigla-bigla na maraming himo kasi mag-wait lang kayo ha. Masarap yung laptop natin ha. 15 minutes na lang daw. 5 minutes lang. So, ganito sa Japan guys. Ano siya? Kahit saan naman. Kahit saan bansa naman. Ano talaga yung tawag nito? Yung tawag sa Tagalog guys. Yung tahimik.
titignan mo sa mga yes, masaya naman, depende naman sa'yo kung gusto mo talaga ng good life. So, magtiyaga ka. Magtiyaga ka sa abroad if you want good life. Alam nyo, dapat palaban. Sige, sis. Sige. Magbigitan tayo. Sir Totong, sir, tawag nito, bakas na lang sa ini, ano ko nga, content ko ha. Thank you everyone. Sir Totong kayo, it's your mix vlog. Pagbakas kayo sa akin, please. Wag, at kasi naka-live kasi ito yun. Next time, talaga ako umaga na yun. Next time. Jenna's channel, I love you sis, salamat. HK Yayaman Dogs, Alexandra, Olado, Kitchenera Cook. Salamat sir. Butcha Pasawa, Venturous Couple, mag-live shout out. Salamat sa inyo. Salamat talaga. Salamat. The C-Squad, yes. Si Miss Anbinirasyon, si Sol Abi, thank you. Ang thank you sa Japanese, arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Nasya ni Hungo yan sa thank you. Isay B-Vlog, yes sis. Si Miss ano pala no, mag-LS si Miss Anbinirasyon no? Sige na, magbakasan kayo dyan. Well, ano na lang, 5 minutes na lang, andito na yung bus. Si The Bondocs, take me to The Bondocs. Siya lang dumaog. To Butchang Pasuway, my loves. To Stephen, andito pala si Stephen, si Shard Bento, si Gina's Channel. O, tama sis. Si Sayang Food. Padulong na ang bus. Padulong na siya. Gitext na ako ang princess. Ang driver sa bus. Pauwi na daw siya. Salamat sis. May ano pala tayo guys. May bago tayong mag-uwi. May bago tayong mag-uwi sa ating bahay ang punan. May bago tayong roll. So, usapan muna namin ng maayos yung bahay na natin pag-usapan sa bahay ang punan ha. Thank you everyone. Ay, nadikit pa kayo. Sige, 2 minutes more. 2 minutes more. I-close ko na. Magkikita muna kayo. Sumana. No. Bacha, ansa. Ima, nansay. Ima, komodachi. Anay? Kodame. Hi, 69. Wow! English dito. YouTube de. Kumbawa. Nanda, 69? Yeah. 69, but look young. Young, wakalo. Ako, nande, ego. Di mo honto ne, Nihonjin honto, Jodan Janay, Zenjin Chigaw. Daitai, Philippine Jin. Gokudai, Golo. Hawga, untuk baca. Nihonjin hagon tabi mo. Chigaw pala ne. Nihon. Ay, beautiful. Nihongo de, Nihonjin no tomodachi yutta. Akaroy. Watashi no akaroy. Akaroy. Akaroy na. Kana Nihongo de. Ego de. Happy. Pretty. Ako, nande.
本当優しい。でも、新しいことが、わかんない。ごめんなさい。アクション大丈夫。でも、日本本当大好き。大好き。私の毎日ホテルのホテルのコンピューターで仕事。日本はおばさん、子供たち、今、chika kami guys. Baso. Come. Bye guys. Thank you for watching. Bye. Arigato. Bye guys. Andito na yung bus. Good night. Salamat guys. Dito na yung bus guys. So ikat ko na siya ha kasi bawal kasi sa bus maingay dito. Salamat.